gawa tayo ng Korean roll. Ayan ang mga sangkap. Ilalagay ko na lamang sa description box ang mga pangalan ng mga ito. Ngunit ito ay walang tamang sukat. Ang aking itlog ay 5. Thank you. Samahan niyo ako. Onion powder, 1 teaspoon. Garlic. Kung gusto niyo ng garlic powder, okay lang. Tapos yung ating isang carrots, pero hindi ko ilalagay lahat. Tatansyahin ko na lang, baka kalahating carrot. Ang ating dahon ng sibuyas, onion leaves. Yan. Okay, ganyan lang, kadali. Ngayon, magpainit lang kayo ng mantika sa kawali. Yan. Gamit ko olive oil. Okay. Ngayon, maglagay ng paunti-unti. Load. Tapos, i-roll nyo ng dahan-dahan. Hinahan natin ang konti yung apoy.
Maglagay lang tayo ng konting mantika dyan pag natuyuan na. Kasi sira na yung ating kawali. Ayan, ganyan lang. Ulit-ulit lang yan. Ang ganda.
Tikman natin. Sarap, ha? Sarap nitong palaman. Kain tayo. Pag nagustuhan nyo ang aming video, paki-subscribe, like, and comment. Maraming salamat sa inyo lahat sa suporta. Kain tayo. Oh, the best.